Let's start. So, unahin po natin ilagay yung ating bawang. Next is the onion. Siyempre, kailangan po natin na-chop ng maliliit to, guys. Para hindi siya magaspang kapag pag kinain na po. So, let's mix. So, ito pa lang guys nilagay ko. Nangingibabaw yung amoy ng papaya. So, hindi na kailangan palang yung gayatin yung papaya kasi hinog yung maniba lang yung ginamit kong papaya, guys. So, next natin is the grated carrots. Yes, guys. Parang ganito yung pareho yung yung papaya tsaka yung carrots na pag grated niya. So kailangan lang natin siyang i-mix ng mabuti para yung mag-mix yung yung texture nung lasa nung papaya tsaka yung nilagay nating carrots, garlic tsaka yung sibuyas. So ayan. So, next natin is yung red bell pepper. So, guys, yung bali ginamit ko yung red at saka green bell pepper. So mix well. Yan, guys. Tapos, susunod natin yung itlog. So, maglalagay lang ako ng tatlo. Ayan. So, kailangan lang natin siyang i-mix ulit. So guys, kung wala pala kayong papaya, so pwede naman yung sayote, guys. Masarap din yung sayote. So pwede siyang i-alternate sa papaya. Gawin yung okoy yung sayote, guys. Masarap din yung sayote. Try nyo minsan na gawin yung kung wala kayong papaya. So pwede yung yung sayote. So, sunod natin yung ating all-purpose flour. Yan. Medyo natin yung flour niya kung hindi natin lahat may lalagay or lalagay natin lahat. Depende kung niya. So, yun. Pwede pa na lagay natin ulit. Maglalagay ulit ako. It's very easy, guys. Lahat ng recipe ko makikita nyo sa vlog ko na lahat ng recipe ko is simple lang. Hindi yun maraming ingredients na inaano ko. Kasi para mas madali siyang gayahin. Tama, guys. So, kailangan natin idagdagan ulit. So, kailangan natin lagay lahat para okay. Kagaya nito, guys, yung ginawa kong papaya, okoy. So, sandali lang recipe niya. Madali.
Madali lang siyang gayahin. So kailangan lang natin na lagyan ng pampalasa. So gagamit ako ng isang guys, wait lang. So gagamit lang naman ako ng isang flavor seasoning mix para medyo may lasa yung ating isang sachet. So kailangan lang natin bango guys. Mas masarap ito guys. Isaw-saw mo sa suka. So yung mahilig sa manghang, yun. Mas masarap yung yung pangsaw-saw mo. So affordable yung price niya. Affordable lahat yung mga ingredients niya. Healthy pa. 'Di ba guys? Yung papaya. Ano yung benefits ng papaya, 'di ba? Marami. Vitamin E, iba. Vitamin D. Basta. Tapos yung carrots din, siling pula. Yan, kailangan natin lagyan ng maraming pepper. Kasi mahilig ako sa pepper. Tapos yan. So, isang lang gamit ko. Serving na teaspoon para sa salt. So, yan. Depende sa inyo kung maalat yung timpla nyo, matabang, sakto lang. So, ako kasi sakto lang yung timpla ko guys. Alam nyo ba guys na kada nagluluto ko, di ako tumitikim ng niluluto ko. Opo. Kasi napipil ko. Napipil ko naman siya kung matabang ba yan o maalat. Hindi talaga ako tumitikim ng ng lahat ng niluluto ko. So, kagaya na itong ginawa ko, napipil ko siya. So, sakto na yung alat niya, sakto na yung linamnam niya. Tapos, sakto yung mga ingredients niya. So, ayan guys. Ready na po tayo. So, ready na yung iluto natin. Yan. Naka-prepare na siya. So, see you guys! So, ito guys, kailangan lang natin siyang spread ng ganito. Ayan. Ayan.
today's video. Please like, share, Subscribe. please click the notification bell for more upcoming videos. Thanks for watching!